Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kokoy. Taong 1966, Monte Vista, Davao de Oro. Papasapit na ang pista sa bayan ng Monte Vista. Lahat ng mga karatig baryo naghahanda na para dumalo sa selebrasyon nito. Bilang naninirahan sa bayan, responsibilidad nila Kokoy ang maghanda. Tuwing may selebrasyon kasi, naglalabas sila ng kanilang mga pagkain sa bahay para ipamigay sa sino mang taong hangad na tumikim nito. Hindi na mahalaga kung yon ay kanilang kakilala o hindi. Basta ang importante, makapagbigay sila doon ng tuwa at pasasalamat. Sa kanilang lugar, isa ang pamilya nila Kokoy sa iilang mga taong nagmamay-ari ng malalawak na lupain. Hindi man sa pagmamayabang pero meron silang 2 pastuhan, 1 taniman ng palay at 2 sakahan. Sa sobrang lalawak ng mga lupang yon, bihira na nila itong magamit lalo na kung nagkataong gipit na gipit sila. Mahirap mang sabihin pero mahirap silang pamilya ng mga eredero. Gayunpaman, hindi ito ikinakahiya ni Kokoy dahil sa oras na nakakaramdam siya ng lungkot, nagbibigay kapayapaan sa kanya ang pagbisita sa kanyang mga lupain. Sa katunayan, para maging kapaki-pakinabang ito, lahat ng mga nagpapaalam sa kanya doong tumira, hindi niya tinututulan. Basta ang kanilang kasunduan, magtanim doon ng kahit na anong uri ng kopra. Sa tuwing anihan, babahagian siya nito ng kahit kokonting piraso. Hindi naman tumutol ang mga pamilyang nakiusap sa kanya, kung kaya't magmula noon, buwan-buwan na siyang nakakatanggap ng ani. Kabilang sa mga pamilyang naninirahan sa kanyang lupain ay ang pamilya ng isang matandang lalaki na nagngangalang Anastasio. Kaya nakuha nito ang atensyon ni Kokoy, gawa ng sa lahat ng naninirahan sa kanyang lupain, yun lamang ang hindi pumapalya sa pagbibigay ng parte ng ani sa kanya. Minsan nga, tuwing sumasapit ang panahon ng gapasan, araw-araw yung dumadalaw para magbigay ng mga ani. Saging, kamote, dugos, mangga, at kung ano-ano pa, ibinibigay nito sa kanya. May mga pagkakataon ding nag-aabot yon ng sako-sakong palay na halos hindi naman niya mawari kung saan yun kinukuha ng matanda. Dahil sa ganun itong pag-uugali, nagpasya si Kokoy na imbitahan yun sa kanyang pamamahay sa pagsapit ng araw ng pista. 2 araw bago sumapit ang kasiyahan sa lugar nila, pinuntahan ni Kokoy ang matanda. Hindi naman malayo sa kanila ang bahay nito, kaya kalahating oras lamang ang kanilang binuno upang marating ang bahay ng matanda. Sa pagdating nila sa bahay ni Anastasio, bumungad ito sa kanilang naglilinis ng isang malaking kawa. Pagsilay naman ito sa kanila, napangisi lang naman ito habang dahan-dahang lumalapit. Sa pagharap nilang dalawa, bakas sa pagmumukha ng matanda ang hindi mabayarang tuwa. Magandang umaga ho, Manoy Kokoy. Pasensya na kung hindi ko kayo napansin agad. Naghahanda kasi ako para sa gagawin kong minatamis. Preparasyon ho natin ito sa nalalapit na pista. Ang sabi nyo kasi, doon kami mananatili sa bisperas. Wika ni Anastasio sa kanya. Nang marinig naman ni Kokoy ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, Napakasipag mo talaga, Anastasio. Kaya bilib ako sa iyo eh. Nga pala, naparito ako para sana magtanong ng ilang mga bagay. Noong mga nagdaang buwan kasi, hindi ko maisip kung saan ka kumuha ng sako-sakong palay. Wala ka namang tinanim dito, kaya nagtataka lang ako. Baka kasi binili mo lang yon para lamang mapasaya mo kami ng aking pamilya.
Matapos naman yung marinig ng matanda, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung panayang pag-ikot ng paningin nito sa buong paligid. Hindi naglaon, imbis sagutin siya nito, inabisuhan siya nitong pumasok na muna sa loob ng bahay. Dala ng kuryosidad noon ni Kokoy sa isasagot ng matanda, minabuti niyang yon ay pagbigyan. Maya-maya pa, nang makapasok na sila, agad naman siya nitong inabisuhan na umupo na muna. Pagkaupo naman nila sa isang lumang silya, dahan-dahan namang lumapit sa kanila ang matanda habang seryosong nagwiwika ng, Hindi ko alam kung maniniwala kayo sa sasabihin ko, Manoy Kokoy. Alam niyo ho kasi, yung mga sako ng palay na ipinadala ko sa inyo, hindi yun nanggaling sa sakahan at sa tindahan. Ako mismo ang kumuha nito, pero ang pinanggalingan, hindi ko madalas makita, ni maisip man lang. Kung gusto niyo talagang malaman, maaari ko itong ipakita sa inyo. Pero sa isang kondisyon, mananatili sa lugar na yon ang mga bagay na inyong masasaksihan. Tandaan ninyo, Manoy Kokoy, wala akong ibang hangad, kundi kayo ay tulungan. Nang marinig naman ni Kokoy ang sinabi nito, hindi naman niya maipagkakaila na nagsasabi yon ng totoo. Sa tono kasi ng pananalita nito, wala siya roong nararamdamang bahid ng kasinungalingan. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, nagdesisyon si Kokoy na tingnan ang pinagmumula ng palay na ibinigay nito sa kanila. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang nais mangyari, dali-dali naman yung pumasok sa silid, nagpaalam sa asawa nito habang kumukuha ng gamit. Hindi naglaon, nang makabalik na yon sa kinaroroonan ni Kokoy, agad naman siya nitong inabisuhan na uusad na silang dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas, kasalukuyan na nilang binabagtas ang lupaing pagmamay-ari niya. Napakalawak ng kapatagan sa lugar na yon, kaya na may kahit ang malayong parte nito, tanaw na nila. Hindi naman maipagkakaila ni Kokoy ang tuwang nararamdaman niya, gawa ng sa kauna-unahang pagkakataon, muli siyang nakabalik sa lugar na yon. Sa pagkakatanda niya, 3 taon na rin ang lumipas bago siya nakabalik doon. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, naging maayos naman ang lahat. Nang marating na nila ang unahang bahagi nito, doon bumungad sa kanila ang isang malawak na kakahuyan na halos nasa hangganan na ng lugar nila. Akala ni Kokoy hindi sila papasok sa looban nito, pero laking gulat na lamang niya nang bigla siyang inabisuhan ni Anastasio na sa puso ng kakahuyang yon, naroon ang lugar na pinagkukunan niya ng palay. Dagdag pa nito, hindi yun masasabing isang sakahan dahil sa maliit na lugar lamang ang kanyang pinagkukuhanan. Maya-maya pa, nang marating na nila ang puso ng gubat, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya roon ng isang maliit na kubo. Bagaman simple ang pagkakagawa nito, napakalinis naman ng buong paligid. Sa kanyang pagmamasid, takang-taka naman siya, gawa ng hindi niya mawari kung sinong taong maglalakas ng loob na manirahan sa lugar na yon. Habang papalapit sila sa kubo, unti-unti namang lumilinaw sa kanyang mga mata ang mga materyales na ginamit dito. Yung bubong ng bahay, gawa sa pinagtagpi-tagping damo ng palay, habang ang dingding naman, gawa sa hinabing maliliit na piraso ng kawayan. Wala rin siyang nakitang pakong ginamit sa bahay na yon, kung kaya't labis ang kanyang pagtataka kung bakit hindi yon nakatayo ng diretsyo. Ayon pa kay Anastasio, 2 dekada nang nakatayo ang kubo sa mismong lugar. Kaya hindi yun nakikita, gawa ng nanananahan ito sa pinakapuso ng kagubatan. Sa oras na hindi ka roon pinahintulutang pumasok, hindi mo masisilayan ang kubo kahit suyurin mo pa ang kabuuan ng lugar. Dagdag pa ng matanda na
Sa kabuuan ng Montevista, tanging siya lamang ang merong otoridad na masilayan ang kubo. Matapos naman yung marinig ni Kokoy, hindi naman niya maiwasang magtaka sa kadahilan ng pakiramdam niya. Napakahiwaga ng lugar na yon. Dala ng kanyang kuryosidad, hindi naman niya maiwasang magtanong sa matandang yunang, "Bakit ho, Tio Anastasio? Sino ho bang naninirahan dyan?" Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, napangisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Kapatid ko, ang diwata ng mabuting ani. Saklaw niya ang lahat ng koprang umiikot sa mundo. Sa kumpas ng kanyang kamay, kaya niyang gumawa ng pagkain ng tao. Napakaswerte mo sapagkat hindi mo ko tinanggihan. Mabuti akong tao, Manoy Kokoy. Ano man ang ibinibigay sa aking kabutihan, sinisiguro kong masusuklian ko ito. Kaya magmula ngayon, huwag kang mag-alala sa usaping may kinalaman sa pagkain. Magsabi ka lang, ako na ang bahala." Kasabay ng pagwika ng matanda ay ang paglabas naman ng isang babae na nagmula sa loob ng kubo. Pagsilay naman niya rito, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata matapos naman niyang masipat kung gaano yun kaganda. Sa unang tingin, hindi mo akalain na mag-isa yung naninirahan sa lugar na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, paglapit naman ito sa kanilang kinaroroonan, unang nasipat doon ni Kokoy ay ang kulay berde nitong mga mata. Napakaputi rin ng mga ngipin nito na parabang hindi man lang yun namamantsahan ng mga pagkaing kinakain nito. Maya-maya pa, doon na inilahad sa kanya ng diwata ang tungkol sa hangarin nitong bigyan siya ng kopra bilang pangunahin nilang handa sa nalalapit na bisperas ng pista. Dagdag pa nito na ang mga ibibigay niya, hindi yun pangkaraniwang pagkain sa kadahilan ng papatayin nito ang sinumang nilalang na may bahid ng masamang enerhiya sa katawan. Wala rin silang magagawa para iwasan ng mga pagkain yon dahil sa oras na malanghap nila ang usok nito, kusa silang tutungo sa bahay ni Kokoy para man lang makatikim ng kanyang inihanda. "Huwag mo sanang ikasasama ang gagawin naming ito. Alam mo kasi, Manoy Kokoy, sa lahat ng kapistahan dito sa ating lugar, ginagawa namin ang ganyan. Ang bisperas ng pista, itinuturing naming paglilinis para mabawasan man lang ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Hindi ito maituturing na kasalanan, bagkus isa itong dakilang gawain." Wika ng matanda matapos namang mailahad ng kapatid nito ang tungkol sa kanilang plano. Kasabay ng pagwika ni Anastasio ay ang pagkumpas naman ng mga kamay ng kapatid nito. Sa isang iglap, doon bumungad sa kanila ang mga sako-sakong kopra, kagaya ng tubo, palay, mais at iba pa. Matapos naman niya yung masilayan, agad naman yung pinaglaho ng diwata nang sa gayoy hindi na sila mahirapan pa na magpasa nito. Isang oras pa noon ang lumipas, nagdesisyon na silang umalis sa lugar dahil nagawa na nilang malaman ang lahat-lahat. Kahit papaano, hindi naman yung nagbigay ng masamang ekspresyon kay Kokoy, lalo pat naniniwala rin siya, salot ang lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Maliban sa ganoong paniniwala, minsan na rin siyang nabiktima ng isang mambabarang. Dahil sa muntik-muntikan na niyang pagkamatay, buhat sa ginawa nito. Mula noon, itinuring na niya ang mga ganoong uri bilang mga taong sumasamba sa demonyo. Lumipas ang araw na yon, ginawa naman niya ang lahat ng kanyang makakaya para walang maghinala sa gagawin nila. Ang tanging nakakaalam lang din noon ng plano, walang iba, kundi sila lang ni Tandang Anastasio. Pagtungtong naman ng araw na kanilang pinakahinihintay,
maaga pang tumungo sa pamamahay niya ang matanda para tumulong. Hindi pa man noon pumuputok ang bukang liwayway, abalang-abala na sila sa pagluluto. Dahil na rin sa tulong ng kanyang asawa, naging magaan naman para sa kanila ang kanilang mga gawain. Para makarami sila ng kanilang maipamimigay, inumpisahan nila ang pagluluto sa mga kakaning ibinalot sa dahon ng nyog at saging. Nang makagawa na sila ng humigit sa 100 nito, agad naman silang nagluto ng mga minatamis. Sa pagsapit ng 6:00 ng umaga, bumungad sa kanila ang dami ng taong naglalakad sa sentro. Bawat isa sa mga ito, masayang nagbabahay-bahay para manghingi ng makakain. Matapos naman yung masilayan nila Kokoy, dali-dali naman nilang inilabas ang kanilang mga inihanda. Sa sobrang dami ng mga niluto nila noon, halos mapuno na nito ang bakuran ng kanilang tahanan. Gayunpaman, hindi na nila yun pinansin, alinsunod sa kanilang mga binabalak. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagsidagsaan na ang iilang mga taong kakilala nila. Noong una, wala naman sila doong nararamdamang kakaiba. Pero kinahapunan noong mismong araw na yon, nagsimula na silang makapansin ng mga kakaibang taong bigla na lamang lumalapit sa bahay nila. Ang mas nakakapagtaka pa, hindi yun nagsasalita. Sa halip ang tanging ginagawa lamang nito ay kumuha ng kanilang mga inihanda. Hindi naman yung gaanong pinapansin nila Anastasio, gawa ng meron na rin silang kutob na kakaiba ang mga ito. Akala niya hanggang doon na lamang ang mararanasan nila, pero sa pagsapit ng gabi, habang nagkakasiyahan ang karamihan, meron silang napapansing iilang mga panauhin na pabalik-balik sa harap ng kanilang bahay. Noong una, hindi yun pinansin nila Kokoy, pero nang mapagtanto naman nilang sila ang pakay ng mga panauhing yon, doon na sila naalarma. Bago pa man sumapit ang 7:00 ng gabi, labis-labis naman ang kanilang pasasalamat nang masipat nila si Tandang Anastasio na naglalakad bitbit ang mga baging ng makabuhay. Sa pagpasok nito sa loob ng kanilang pamamahay, agad naman yung humingi ng tawad buhat sa pagiging huli nito. Ayon sa matanda, kaya lang naman siya inabot ng gabi ay dahil sa nilibot niya pa ang lupain nila Kokoy para makahanap lamang ng ganoong uri ng baging. Marami naman siyang ganong baging sa pamamahay niya, pero naniniwala siya di hamak na mas epektibo ang mga baging ng makabuhay, lalo na kung ito'y sariwa. Dagdag pa nito na, sa tulong ng baging na yon, hindi sila basta-bastang malalapitan ng mga nilalang. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, minabuti naman nilang sumilip na sa siwang ng kanilang bahay para magmasid. Habang umiikot ang kanilang paningin sa lugar, pansin na pansin naman nila ang pagpapanggap ng 7 kataong nasa gilid ng bahay nila. Kapag kasi merong dumaraan, nag-uusap ang mga ito, pero sa oras na wala ng tao sa paligid, maya't maya ang kanilang ginagawang pagmamasid na parabang mga magnanakaw. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali naman niyang kinuha ang kanyang itak bilang paghahanda. Si Tandang Anastasio naman, nagsuot na ng trespiko habang taimtim na inuusalan ang hawak-hawak nitong punyal. Pinatay na rin nila ang lahat ng gasera na nasa loob ng bahay sa paniniwalang kapag ginawa nila ito, tuluyan na silang tatantanan ng mga nilalang. Subalit, lingid sa kanilang kaalaman, hindi pa pala roon magtatapos ang sitwasyong kanilang kinakaharap. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagtapos ang pista. Pagsilay naman nilang wala ng taong dumaraan sa labas, bahagya naman sila noong natigilan matapos silang makarinig ng tinig na parabang taong nagsusuka. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman silang pumunta sa iba't ibang direksyon ng bahay para magmasid. Malakas kasi ang kutob nila noon,
Nasa paligid lang nila ang mga nilalang na yon. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Kokoy nang masipat niya ang 7 nilalang na naroon sa likurang bahagi ng kanilang bahay na nakatuwad habang nagsusuka ng napakalapot na likido. Namumuti na rin ang mga mata nito at unti-unti na yung nanghihina. Pagsilay naman dito ni Tandang Anastasio, agad naman siya nitong kinalabit habang pabulong na nagwiwika sa kanya ng, "Maghintay pa tayo. Maya-maya, babagsak na yan sila sa lupa. Yun na ang hudyat para mapaslang ko silang lahat. Kahit anong gawin nilang pagsuka, hindi nila basta-bastang matatakasan ng sumpa ng aking kapatid. Yan ang magiging katapusan nila." Nang marinig naman yon ni Kokoy, halos hindi naman niya mawari kung ano ang kanyang isasagot. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, matyaga silang naghintay hanggang sa tuluyan ng lumipas ang kalahating oras. Pagsipat naman nilang malapit ng humandusay ang mga nilalang, doon na sila naglakas ng loob na lumabas para pagtatagain ang mga ito. Sa paglabas naman nila sa pamamahay niya, dali-dali naman nilang tinungo ang likurang bahagi ng bahay kung saan naroon ang mga aswang. Pagdating naman nila sa lugar, bahagya naman sila noong napaatras matapos naman nilang masipat ang pilit na pagsilay ng mga ito sa kanila. Sa estado ng mga paningin nito, ramdam naman ni Kokoy na labis na yung nahihirapan. Gayunpaman, hindi nila yun pinakitaan ng awa, kaya bago pa man yun magkaroon ng lakas para lumaban, napilitan na silang sugurin ito, bitbit ang kanilang mga armas. Pagtaga naman nila sa isang aswang na malapit sa kanila, buong puwersa naman niyang sinunggaba ng isa sa mga itong pilit na gumagapang papalayo. Sa pagtarak ng kanyang itak sa likod nito, doon bumungad sa kanya ang pagbulwak ng kulay itim at napakabaho nitong dugo. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang napaatras, ngunit hindi niya binigyan ng pagkakataon na makatakbo ang nilalang. Kahit umuusog na noon ang kanyang sikmura, pinilit niya pa ring habulin ito at kasabay nito ang buong puwersa niyang pagtapyas sa ulo ng nilalang na yon. Si Tandang Anastasio naman, walang patidang pag-unday ng saksak sa mga nilalang na kanyang naaabutan. Dahil sa kawalan ng kakayahan itong lumaban, kung kaya't madali naman nila yung nalipol. Hindi naglaon, nang tuluyan na nila yung napaslang, agad naman nilang kinaladkad ang mga katawan nito patungo sa malayong parte ng kanilang bahay. Dala din ng matindi nila noong takot, hindi na nila nagawa pang mailibing ang mga nilalang na yon. Matapos naman nila itong gawin, minabuti na ni Tandang Anastasio na magpaalam sa kanya. Sa pagsapit ng sumunod na araw, habang mahimbing pang natutulog itong si Kokoy, bigla naman siyang nagimbal ng isang nakakagulat na ingay. Paglabas niya sa kanyang silid, nadatnan niya ang kanyang mag-iina na abalang-abala sa paghahanap ng hayop na pinagmumula ng napakabahong amoy na kanilang nalalanghap. Pagkarinig naman ni Kokoy sa hinaing ng mga ito, agad naman niyang nalanghap ang napakabahong hangin na mabilis na pumasok sa kanyang sistema. Sa sobrang sulasok ng amoy na yon, bigla namang nanakit ang ulo niya. Dahil sa mga pangyayari, hindi na siya nagdalawang isip na puntahan ng lugar na pinagtapunan nila ng kanilang mga pinatay. Pagdating naman niya sa lugar na yon, doon bumungad sa kanya ang 7 malalaking aso na pinagpipistahan na ng gahintuturong laki na uod. Sa sobrang dami ng mga ito, nagkalat yun sa buong paligid, kaya na may hindi nila magawang malapitan ng bangkay para mailibing. Subalit, kahit nasusuka na sila sa pamamagitan ng pagtingin dito, wala silang pagpipilian kundi yon ay ilibing. Halos ang kabuuan ng araw nila noon, iginugol lamang nila sa pag-aalis ng mga bangkay ng hayop. Bagaman aso ang paningin nila rito, mariing naniniwala itong si Kokoy
na hindi aso ang mga nilalang na yon. Nasisiguro niya mga aswang ito na maaaring nagbalat kayo na lamang bago yun tuluyang mamatay. Sa paglipas pa ng mga araw, maayos naman ang lahat. Si Kokoy noon, unti-unti nang nililimot ang mga pangyayari para naman kahit papaano makapagtrabaho na siya ng maayos. Subalit, linggo lang noon ang lumipas, muli na naman siyang nagimbal buhat sa mga balitang may kinalaman sa mga taong dumalo sa pista ng kanilang lugar. Ayon sa ulat, 10 katao ang namatay at 7 sa mga ito ang nawawala. Dahil sa balitang yon, doon na sila tuluyang nawala ng gana na maghanda tuwing pista. Sa mga sumunod pang araw, malimit pa silang magkita ni Tandang Anastasio, pero habang patagal ng patagal, naging madalang na ito. Ilang buwan pa noon ang lumipas, nabalitaan na lamang niya na wala na ang matanda. Pero alam niyo ba, na kahit umalis na sa kanyang lupain ng matanda, kailan may hinding-hindi niya malilimutan ang tungkol sa kapatid nito na isang diwata ng mabuting ani. Okay, opinyon ko sa kwento. Diwata ng mabuting ani. Ano kayang klaseng diwata to? Doon lang sa mga goods na pananim? O pwede ring hindi naman nila kailangan magtanim? Ito lang yung klase ng diwata na binibless yung mga tanim ng mga kapatid nating magsasaka. O kung hindi man palay, pwedeng prutas, kopra, o kung ano pa, basta itinatanim sa lupa. Siya yung nagbiblessed. Kaya tinawag siya na diwata ng mabuting ani. Pwedeng ganon, di ba? Tapos yung tungkol naman sa kapatid nito, sa tingin ko para sa akin, diwata rin yun. No? Or kalahating diwata, kalahating tao, nakatag team nung diwata ng mabuting ani. Para yun nga, lumipol sila ng mga aswang. Kasi di ba, tingnan ninyo, ang dami nilang nakatay nung mismong pista sa lugar na yon. Di ba? Tapos ang nagbibigay ng lason, itong si diwata ng mabuting ani. Ang tumatapos ng buhay ng mga aswang talaga, itong matanda. Si, tawag dito, Tandang Anastasio. So para sa akin, tag team tong dalawang to. Hindi ordinaryong tao to si Tandang Anastasio, baka meron din tong dugo ng diwata. Yun lang yung napansin ko sa buong kwento. Sila yung nagbibigay ng balanse sa mundo. Kaya para sa akin overall, ang angas tsaka napakaganda ng kwento na to. Sa akin lang yun. Kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.